na doon. Anong pinag-uusapan nyo? Ha? Sabi ko, mali ka sa loob. Pagpugod-pugod rin siya. Sabi mga Miel, Bobog ka, Mamil. Tingnan mo, si B-Boy tuloy nakatingin sa... Naglaway si B-Boy. Ano next? Naglaway si B-Boy. Na. Gato lang kawin. Ikaw, makita ka din. Na. Nag-aawayan sila, kaya hindi makasalita si ano. Hindi makasalita si B-Boy. Sabi niya, sorry. B-Boy, tabla lang. Tabla lang si B-Boy, sorry. Sabi niya, hindi, hindi. Hindi ka tanggap-tanggap yan. Nag-aawayan siya. Na ikaw, ano sabihin mo? Ah. Ano ka ba, Bibo? Ano ba yun? TV, humabako. Pero, tingnan mo, Tebet. Tinalikod mo siya, di ba magharap siya ulit kay Mil? Nag-away sila. Tampo si Mil, oh. Sabi, di ba exercise ka? Tama-tama mo. Awa na, Bibo. Oo. Mahinin lang na eh. Sige na, bitawan niya naman. Yee, holding it. Sabi niya, hindi. Ayoko na sa'yo. Iwan mo pala ako, ha? Na, tampo. Sabi niya, tingnan mo, Tebet. Sabi niya, tingnan mo yan. Ayaw na tuloy sa akin ni Miel. Sabi niya,